kasama. Nasanay na ako na lagi kang nariyan. Di ko kayang mag-isa, puso ay pagbigyan. Kulang ako kung wala ka. Sa bawat sandali at tila ba biglang nahati ang aking daig. Umaasa na sana'y maging tayong dalawa muli sa puso.
Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa? Para sa'yo tong Red Horse na to. Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer. Yan ang sipa ng #1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong, the #1 beer ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama pero di wasak. Yan ang sarap ng #1 beer. Ito ang tama. Narito na tayo sa Kumain number 8. Manghoy, hinay-hinay sa pagkaing maaalat, mamantika at matatamis. may tanong po si Miss Josie. Masama ba kung puro prito kinakain? Oo naman, Josie. Isipin mo ang taba at mantikang maiipon sa puso at ugat mo. At dahan-dahan din sa chichirya at soft drinks. Naku, mahilig pa naman ang mga anak ko dyan. Sanayin na sa wastong pagkain habang bata pa. Tumpak, Manghoy. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. I-934 IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. Yes, I do. I believe that one day I will be where I was, right there, right next to you. And it's hard, the days just seem so dark. The moon and the stars are nothing without you. Your touch, your skin, where do I begin? No words can explain the way I'm missing you tonight. This emptiness, this hole that I'm inside. These tears, they tell their own story. Told me not to cry when you were gone, but the feelings overwhelm me. It's much too strong. Can I lay by your side, next to you, and make sure you're alright? I'll take care of you. Now don't want to be here if I can't be with you tonight. I'm reaching out to you. Can you hear my call? This hurt that I've been through, I'm missing you like crazy. Oh.
do we still need each other? When you touch me, when you touch me, baby, I can tell. What do we mean to each other? Am I friend, am I lover? Is it over now? If this is it, then why bother? Tell me, where do we take it from here? What do we mean to each other? Am I friend, am I lover? Is it over now? Do you love me still, or do you just mean well? I can see clearly how I'm hurting you. Every breath gives you away. Are we going separate roads? Has pride got in the way? Am I friend? Am I lover? Do we still need each other? When you hold me, baby, I can tell. What do we mean to each other? Am I friend, am I lover? Is it over now? If this is it, then why bother? Tell me, where do we take it from here? What do we mean to each other? Am I friend, am I lover? Is it over now? Do you love me still, or do you just mean well? Time became a poison, working slowly on my heart, destroying all my memories. Is it tearing us apart? When you touch me, baby, I can tell. What do we mean to each other? Am I friend, am I lover? Is it over now? If this is it, then why bother? Tell me, where do we take it from here? What do we mean to each other? Am I friend, am I lover? Is it over now? Do you love me still, or do you just mean What do we mean to each other? Am I friend, am I lover? Is it over now? Do you love me still, or do you just mean well? Do you love me still, or do you just mean well? IFM ay aking best friend. Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aquarius, alam mo yung drawing? Kayo yun eh. Drawing lang, as in, malayong magkatotoo. Ganon! Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango
with pride. Pride with Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Hey Rookie, kaya mo na mag-Red Horse Beer. Ayan na, pasabak ka na. Hindi na to laro-laro. Seryosohan na to, Dre. Iba na ang diskarte. Nasa tamang edad ka na, humakayot ka na. Sagot mo sa isang beer, sagot namin na sisi. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Big time ka na. Kaya mo na mag-Red Horse Beer. #1 beer. Ito ang tama. Anong oras na? Ay, 9:45. On board is KZ Sandalan. Ang makikinig, ang makakasama at ang masasandalan mo gabi-gabi. KZ Sandalan po dito sa programang ginawa para sa iyo ay Confessions. Mga best friend, ready na ba kayo? Ito na ang oras para sa ating first caller. Pakinggan po natin na siya. Ang ating mga numero na dapat tawagan 0919-411-7714 or 0915577523. It's 0919-411-7714 or 0915577523. Hello, best friend. Hello. Hi, best friend. Anong pangalan mo? Hana. Ilang taon ka na, best friend? 20. 20. Saan ka na? Taga-saan ka? Teka lang ako. Ha? Hello. Dito lang po sa sa may Pangasinan. Sige. Taga Pangasinan, Hana. Hana. EI Confessions mo na yan. Hello. Hana. Hana. Ganito kasi yun. Sige. May problem kasi ako sa about sa abyanan ko. Hindi ko kasi alam ang gagawin ko. Kasi ganito yun. Yung biyanan ko, hindi nila ako gusto. Oo. Yung mga side niya, ayaw niya sila sa akin. Pero kasal kayo, Hana? Hindi. Actually, hindi kami kasal ng asawa ko. Live-in, gano'n? Pero may baby kami. May anak kami 2 taon na. Live-in kayo? Opo. Tapos? And then ganito, kami, parang, kasi okay naman kami dati about sa biyanan ko. Okay naman kami 2. Mga sa side niya. Kaso nung time na parang may problem na parang may big issue kasi na parang ayaw ko lang i-share kasi basta may something talaga ayaw na nila sa akin. Nandun na yung sinisiraan na nila ako. Tungkol? Anong mga paninira nila sa'yo, best friend? Parang hindi ko naman ginagawa. Tapos yung nanay niya, yung sinusumbong ako, yung biyanan ko, yung sinusumbong ako ng kung ano-ano nung sa mga kapatid niya nasa ibang bansa, yung ganun. Katulad ng sample? Yung kunwari, pinapabayaan ko yung anak ko. Oo. Hindi ko naman pinapabayaan kasi maayos naman ako sa anak ko and then healthy naman siya. So, ginagawan ka ng kwento, ganon? Ginagawan ako ng kwento and then yung parang pati lahat na lang pinapakailaman, pati sa yung tipong pananamit. Hindi naman ako simple lang, masasabi ko naman sarili ko, simple lang ako. Tapos, and then, sinasabi nila, iksi na mga suot mo, ganon? Hindi naman ako nagsusot ng maiksi talaga, yung short lang, yung kumbaga, pag nasa bahay. Oo, pero yun yung sinasabi nila sa'yo. Maiksi talaga, yung parang, basta simple lang ako. Kaso, kahit anong gawin ko, pumupunta ako sa kanila, may masasabi, yung okay sila pag nasa harapan, pero pag nasa talikuran nila sila, yung parang marami ng galing-galing. Yung ganun, tapos... Sino yan? Yung both parents niya? Nanay at tatay niya yan? O nanay lang niya?
Yung ano ko lang, yung babae, yung yanan kong babae. Eh, sa tatay mo, okay ka naman? Okay naman siya. Oo. Tapos? Ang dami niyang sinasabi-sabi, yung gano'n, tapos naririnig ko na lang sa iba na yung mga sinasabi. Tapos, alis lahat na lang. Gano'n. Ilang taon na ba kayong kasal, best friend? Ay, hindi. Ay, Hindi ka-live-in. pa kami kasal. Oo nga, sinabi mo na nga. Gano'n na kayo katagal? Ganon. Ano kami? Kasi nagsama kami mga dilawang taon, pero nag-ano kami, mga isang taon kami hindi nang wala pa kaming anak. Bali, 3 years. 3 years, isang taon kayong walang anak. Opo. Tapos? Yung parang ano siya, yung basta parang okay naman. Ngayon nangyari ngayon. Best friend, sa loob ng 3 taon na yon, hindi ka niya gusto, lagi ka niyang ginagawan sa 3 taon na yon, puro kwento-kwento ng kung ano-ano. Oo, tapos yung puro kwento talaga, naririnig ko, nairita din naman ako, pero ayoko naman na kumpronta. Kasi ganito yan, kinumpronta niya ako sa bahay, yung dami-dami niya sinasabi. Siyempre, katulad na ano yung mga sinasabi niya sa'yo? Yung parang masakit, yung sa bahay, about sa bahay, no? Oh, di ka naglilinis! Ganon. Hindi, naglilinis naman, malinis naman ako sa bahay. Ano yung mga sinasabi niya sa'yo? Ayaw nila na inaano ko rin yung bata, yung parang pinagdadamot. Hindi ko naman siya pinagdadamot. Yung parang naman ako, mabait naman ako sa kanila. Ano sinasabi? Tinatago mo yung apo namin! Ganon. Hindi naman, talaga ko naman siyang nilalabas. Oo. Lagi naman kami nasa labas. Pinapaarawan mo palagi? Hindi. Ano? Sabi mo lang. Paghapon, gano'n. Pag wala hapon. Alas 5, gano'n. Hindi mo pinapaarawan? Pinapaarawan ko naman din kapag bibili kami ng pag may kailangan bibilhin sa labas, gano'n. Kasama mo palagi? Siya ba yan, yung sumisigaw? Tapos ganito, nangyari. Pati yung anak ko. Yan. Yung anak mo? Nadamay na siya. Anong sinabi, best friend? Yung parang, hindi naman, parang ganito. Hindi na kami pumupunta sa kanila kasi yung may something na ayaw nila na pumunta ako sa kanila at ayaw ko na rin na pumunta sa kanila. Oo. Pero para sa akin, nire-respeto ko naman sila. Kasi nga, yanan ko, parang magulang ko na rin. Kaso kahit anong gawin ko, mali pa rin ako. At saka ang masakit doon, yung ginagawa niya ako ng kwento na hindi naman totoo. Kaya yung mga side niya, nagagalit sa akin. Na hindi ko rin nire-respeto yung magulang nila. Sa totoo lang, para sa akin, nirespeto ko sila. Kaso hindi nila ako napakitaan ng yung parang, nirespetuhan ko sila, hindi nila ako nirespeto. Kaya parang ako na lang lumayo. Ako na lang yung parang umiwas. Kaso kahit umiwas ako naman napapasama kasi siyempre yung batang 2 years old, gusto niya. May gusto ko man na nandun kasi hindi pwede kasi sa atin sumusunod yung bata. Sige. Sige, ganun, best friend. Ang problema mo lang naman is yung mother-in-law mo na medyo talagang ayaw sa'yo at lumalalim habang tumatagal, Sige, best friend. Kung nakikinig siya ngayon, anong mensahe mo para sa kanya? Namatay na. Sayang naman ang mensahe. Hana, tumawag ka ulit para sa iyong mensahe sa iyong mother-in-law to be. Hilaw na mother-in-law dahil hindi pa naman pala kayo kasal. Eto. Hello, Hana? Yes, hello. Hana Delia. Mensahe para sa iyong mother-in-law. Nanay ko, nakikinig ka man sa akin, ay gusto ko magkaayos naman tayo kasi sa akin, ayoko rin na masama yung loob niya sa akin at ayoko rin na sumama yung loob ko sa inyo. Gusto ko yung maging okay tayong lahat. Kasi para sa akin, family ko na kayo at family niyo na rin ako kasi kahit hindi man kami kasi ng anak niya, sana tanggapin niyo ako kasi may apo na po kayo sa akin, sa inyo ng anak ko, ay sa inyo. Yung parang kasi ayoko naman na magsama ng tayo ng loob kasi may edad ka na. Ako bata pa. Ayoko naman na darating yung panahon na
yung parang galit tayo sa isa't isa. Ayoko naman ng ganun. Gusto ko yung okay tayo lahat. Kaso, nasa inyo na po yan. Kung tatanggapin niyo ako, hindi ko naman po kayo mapipili kung ayaw niyo sa akin. Basta para sa akin, nirespeto ko pa rin kayo kahit ayaw niyo sa akin. Sige, maraming salamat, best friend Hana May. Babatiin ka ba? Opo. Sige, go. Hana? Po, sige lang. Sige, isipin mo muna kung sino yung mga babatiin mo. Doon ka na, baby. Game na. Sino na, Hana? Ano nga po ulit yun? Ay, Hana! Hana, sino ang best friend mo? IFM. Dugatan. Maraming salamat, Hana. At tumutok ka lamang dahil maya-maya lamang ay maririnig mo na ang mga suggestion sa iyo. Ano nga ba ang suggestion nyo at may papayo nyo sa ating best friend na si Hana? Pag-isipan nating mabuti kung ano nga ba ang pinakamagandang encouragement na sabihin sa kanya. I-text ako 0949-614-0306. Sa atin pong pagbabalik ay babasahin po natin on air ang inyong mga suggestions at sasagot na rin po tayo ng mga tawag para sa ating live advices. At speaking of live na live rin po tayong napapanood sa YouTube. I-search lang po ang IFM Dagupan Official. Kaya mga best friend, kung may mahal kayo sa buhay na malayo, nasa ibang lalawigan o nasa ibang bansa, pwede na rin kayong sabay na makinig at manood at parehas pa kayo ng ginagawa. Diba? Kaya kalat mo na ang YouTube Live. Just search IFM Dagupan Official dahil malayo man kung parehas kayo ng nakikita at napapakinggan ay malapit pa rin. Maya-maya rin po ay babasahin ko ang mga pabati ninyo. Sige po, tayo po ay ang arte ko, bakit ganun? Tayo po ay nasa programang iConfessions. Kasama ko ang masasandalan mo gabi-gabi, KZ Sandalan. Ang programang iConfessions. Pagkalipas ng mga musika at paalala. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM. Kailan ka muling mahal?
There are songs I will sing to you. There are melodies sounding oh so sweet inside my solitude. There are rhymes, there are remedies for a lonely heart. May we never part, for what we have is true. Don't you know that time is as endless as forever? So each day I love you just a little more. You are my everything. You are my hopes and my dreams. You are my everything. So each day I love you just a little more. There are sounds from a symphony, gently fill the air. And when you're not there, my world is filled with gloom. With the dawn comes the morning, I see the sun. You're the only one to turn my gray skies blue. Don't you know that love's like an ocean overflowing? I'm the sand you kiss each time you watch the show. Can't you see that time is as endless as forever? So each day I love you just a little more. You are my everything. You are my hopes and my dreams. You are my everything. So each day I love you just a little more. You are my everything. You are my hopes and my dreams. You are my everything. You're all I ever wanted and more. You are my everything. So each day I love you just a little more. So each day I love you just a little more. Mang Moy, kanina pa tumatawag itong si Miss Eloisa. Good morning, Miss Eloisa. Mang Moy, kapag may edad na, kailangan pa ba mag-exercise? Dapat. Commandment number 9. Panatiliin ang tamang timbang. Sa pagtanda natin, bumabagal ang metabolismo. Kaya dapat bantayin ang ating timbang. Mag-ehersisyo, maglakad, magsayaw. Talaga? Mang Moy, pwede ka bang maimbitang mag-ballroom dancing? Ha? Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Marami na ang naulanan. Marami na ang nadaanan. Marami na ang binagyo.
ng swerteng dala ng pinakamalakas na ulan ng pera at pinakamalupit na bagyo ng papremyo. Radyo Milyonaryo Nationwide 2017! At ngayong August 11, babaha ng mas matitinding pang prizes para sa inyo! Kita-kits tayo sa SM Bigutan, Building B Atrium, 3 p.m. At makisaya kasama ang mga guest artists! Sama-sama nating alamin kung sino ang maswerteng mag-uwi ng brand new Chevrolet Trailblazer! Radyo Milyonaryo Nationwide 2017! Hatid ng Green Cross Soap, Tang, Milo Choco Malt Powdered Milk Drink, San Miguel Pale Pilsen, Gold Eagle Beer, Bear Brand Powdered Milk Drink, Petron, Bravo, Scratch It, IFM, at RMN. Ruha ka? Grand Draw na, agawan mo pa ako ng trabaho? Promo runs from May 22 to August 11, 2017 per DOH FDA CFRR permit number 0600 series of 2017. Ay, at 10:06. IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tapos sa kwentuhan at tugtugan. IFM, ikaw ay aking best friend, sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. Wala na yatang natitirang pag-asa sa mundo. Lagi na lang tayong pinaglalayo. Di ba nila nataramang ang pag-ibig ko sa'yo'y totoo? Ikaw lang ang tanging sinasamba. Alam mo bang kapag kapiling ka, bawat sandali ay walang kasiligaya. Umiyak ang puso ko't sumisigaw.
FM ay aking best friend. Stand to fly. I'm not that naive. I'm just out to find the better part of me. I'm more than a bird, I'm more than a plane, I'm more than some pretty face beside a train. And it's not easy to be me. I wish that I could cry, fall upon my knees, find a way to lie about a home I'll never see. It may sound absurd, but don't be naive. Even heroes have the right to bleed. I may be disturbed, but won't you concede? Even heroes have the right to dream, and it's not easy to be me. Up and away, away from me. Well, it's alright. You can all sleep sound tonight. I'm not crazy or anything. I can't stand to fly. I'm not that naive. Men weren't meant to ride with clouds between their knees. I'm only a man in a silly red sheet, taking for kryptonite on this one-way street. Only a man for the red sheet, looking for special things inside of me, inside of me, inside of me, yeah, inside of me, inside of me. I'm only a man, not for the red sheet. I'm only a man looking for a dream. I'm only a man in the 40 red sheet, and it's not easy. It's not easy to be me. That song was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. Mangusar kay CR, agmoantay man kalbo. Nayari ka? Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, at 10:17. That time check was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. On board is KZ Sandalan. 105
94.7 na FM, ang best friend mo, Dugatan. Ako nga po ang inyong sandalan hanggang alauna ng madaling araw, KZ Sandalan. At ang ating nga pong first caller ay isang biyenang hilaw. Galit na galit po, as in nang gagalaiti po kay Ate Hana. Ang kanyang biyenang hilaw, yung biyena niya na ka-live-in pa lang po kasi niya. Sa mga kaka-tune in lang po, ang first caller po natin ay si Hana na talagang 3 years na sila pero nagagalit pa rin sa kanya yung kanyang biyenang babae. At ano nga po ba ang dapat niyang gawin? Kasi hindi niya na po alam. Ayaw naman daw po niyang patulan dahil mataas po ang respeto niya at mahal na mahal din po niya yung biyena niya kahit ka-live-in pa lang po niya. Yung kanyang ka-live-in, si kuya, 'di ba? Yung anak ng kanyang biyena. At may anak na po sila. Kaso, ginagawan pa rin ng issue, lahat ng ginagawa niya, kahit damit niya, may issue pa rin po. So, ano po ba talaga ang dapat niyang gawin? Ang mga best friend. Ang text line po natin, 0949-614-0306 at tawag po para sa ating live advice, 0919-411-7714 or 09155775-283. Magbigay daan lamang po tayo sa mga nagpapabate mula sa ating FB page na KZ Sandalan, Hana Esmeralda and Eddie Soriano, Carlos Alfanta, Paul Reyes, JP Manalo, Robert Pilaon, Jackie Carcha, Angeline Tolentino, Lizelle, and Sonny Solis. Magandang gabi po sa ating lahat. At ito naman po, mula sa ating Facebook page, at mula sa ating YouTube, paulit-ulit naman yung Facebook page. Mula sa ating YouTube, dahil live na live pa rin po tayo, Carl Moses Cardino. Hi Ate Casey, pabati naman po si Lorenzo Sulit Di Pedro from Caloocan. Salamat po. Si Coffee Prince, hi Casey Sandalan, go go go. Uy, salamat. At si Angeline Tolentino, hi best friend Casey Sandalan. Ang ganda-ganda ko daw. At ang ganda-ganda din ng ano ba? Naiya ako, ang ganda daw ng boses ko. Na-miss niya raw ako. Maraming salamat po. At ito naman po sa ating text line. #IFM ang best friend mo. Magandang gabi po, Ate Gandang Casey. Pabati nga po yung pinsan kong si Sherlyn Zabala na palaging nakikinig sa inyo. Uy, maraming salamat. Balbalag salamat, best friend. At pabati na lang po ang lahat ng Zabala family dito sa Buenlag, Binmale. Yun lang po. Ate Gandang Casey, thanks very, very much po. Aldo Ryan Zabala po ng Buenlag, Binmale. Ito naman po. Good evening po, DJ Casey. Pwede po ba mag-request song Pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago? Thank you. From best friend Melbert ng Kalasyaw. Ito, pabati naman po kami ng asawa ko na si Marlon na baka nakahiga to. Nakahiga kaming dalawa. Thank you po. Evangeline po ng Sana Fabian. I confession, good evening Casey Sandalan. Tamang-tama, sasandal muna ako bago ako matulog. Pa-request ng kantang Closer by Chainsmokers. Thank you, Joseph G ng Dagupan City. At para po sa ating live na pagtutok ninyo, ito po ang ating mga numero. Kung gusto nyo po ng live advice, ano ba naman yan? Live advice para sa ating biyenang hilaw. O, diba? Ito na, 0919-411-7714 or 0915577528. Ito ang ating caller. Hello? Hello. Hello, best friend. Ano yung ngaran nyo, best friend? Jan, anong masasabi mo sa ating best friend na si Hana? Siguro, kausapin niya yung kalipin niya na bukod na lang sila. Para at least walang medyo salita na narinig sa biyanan. Siguro, hindi mo rin masisisiguro yung biyanan. Baka mayroon naman siyang kasalanan na napansin nila sa kanya. Maaring ugali
o siguro kung ano yung napansin nila na mas magandang ipakita mo na sincere ka naman at yung mga kilos mong noon dalaga dapat iwasan mo na. Baka yun siguro yung iinitan ng ulo nila. Yung sa kilos mo kaya napapansin ka nila. Kaya mas magandang magbago ka. Ayusin mo yung siguro sarili mo. Saka kausapin mo na rin yung kalig-iwan na pwedeng pumukod na kayo. Yun lang, Ate Casey. Maraming salamat. John, may babatiin ka ba? Siyempre, binabati ko si best friend ko. Tapos, siyempre si Ate Ella. Tapos, ay, Ate Casey, congrats ha. Congrats. Ay, salamat. Ang ganda ng pagkakanta mo ng Nang yung sa Air Supply. Two Less Lonely People. Ikaw ba yung kumanta? Pwede rin, minsan ako kumakanta. O, yung mga apelido yon. Katukayo ko lang yon. Casey Sandalan ako. Ikaw talaga best friend, John. Palambing na lang kanta. O, sige, anong kanta? Yung kanta nyo. Yung kay Casey. Two Less Lonely People. Yes. Sige. Two less lonely people in the world and it's gonna be fun. Diba? Sariling Thank you. Maraming salamat. Jan, sino ang best friend mo? Siyempre, IFM ang best friend ko. Dugatan, maraming salamat sa pagtawag, best friend Jan. At ito naman, ang ating next advisor. Uy, wow, advisor. Hello pala sa lahat ng estudyante dyan. Hello? Hello, Beth. Hi, best friend. Ano yung ngaran nyo? Jenny Lynn mo kanina. Ay, Miss Jenny Lynn. Ano pong masasabi ninyo sa ating best friend na si Hana sa problema niyang biya ng hilaw? Siguro una-una, kailangan niyang i-share yung problem dun sa spouse. Oo. Dun sa kinakasama niya. Kasi kahit hindi man siya involved sa issue, pero involved pa rin siya. And then, minsan kasi nakikita ko rin kung sometimes, many reasons kasi bakit yung mga mother-in-law maybe nahirapan sila toward her child's new lover. So, may mga ganun kasi minsan minsan feel nila less important siya sa kanyang anak. Diba? Kaya ang hirap din kung minsan na tumayo. Oo. Baka feeling niya best friend na left out na siya, 'di ba? Yung biyena niya kasi may bago nang dumating sa buhay ng anak niya, ganon. True. Ganon. So understanding the reasoning behind her behavior instead of taking it personally. Diba? Para mas madali mong i-deal yung issue na yan. Maraming salamat, best friend Jen. May babatiin ka ba? Babatiin ko sila Michelle Soriano, sila Cindy Mansalapos. Siyempre, ikaw din. Hello po. Ayun. So, and then yung siyempre yung mga ng Foursquare Church. Hello po, maganda, masantos yalabi sa lahat. Maraming salamat po, Mama Jen. Sino ang best friend nyo? IFM ang best friend ko. Dugatan, maraming salamat po. At ito naman po, sa ating text line, baka may kalaguyo siya, DJ, na nagbibigay ng sustento para may maibigay sa pamilya niya. O di kaya nagwo-work siya sa patay sindi na ilaw. Uy, grabe naman yon. Patay sindi na ilaw. Saan yon? Baka pundido yung ilaw nila. Pero diba, grabe, hindi naman siguro. Huwag tayo mag-judge. We're not a judge, diba? O sige, pero kung di natin alam, wala naman siyang sinabi nga work niya. Pa-request nga po ng song na Muli ng parokya ni Edgar. Si Anthony po ito ng Santa Maria, Pangasinan. Ito naman ang ating last caller. Hello?
po. Hi, best friend. Ano yung ngaran niya, best friend? Lynn po. Lynn. Tama? Ko lang po, hindi po siya narinig masyado. Ha? Yung problem po, hindi po narinig. Ang air ko lang po. Kaka-ere mo lang. Opo. O sige, 2,000 to Hindi, ang ating best friend ay may problema siya sa kanyang biyenang hilaw dahil ayaw sa kanya. Kahit 3 taon na silang magka-live-in ng boyfriend niya, ayaw pa rin sa kanya. Lagi siyang sinasabihan ng mga kung ano-ano. Tapos, iniimbentohan siya, chinichismis siya, gano'n, na nalalaman na lang niya sa ibang tao. So ano bang pwede niya, ang tanong niya kasi is, paano ba gaganda yung relasyon nilang dalawa ng kanyang biyenan? Hayaan niya na lang po kung ano yung sasabihin ng biyenan niya. Basta ipakita niya na lang po na deserving siya sa anak niya na kung nakontento siya sa pagmamahal niya, pakita niya sa biyenan niya na deserving siya talaga na maging malugong niya. Yun lang po. May babatiin ka ba, best friend? Tingin ko po yung mga IFM po sila. Ating lahat na po. Request po. Yun lang? Opo. Maraming salamat, best friend. Sino ang best friend mo? IFM ang best friend ko. Dugatan, maraming salamat po sa lahat ng tumawag at sa mga nagte-text po. Sige po, mamaya po babasahin po natin yan. At sa pagbabalik po natin ay maririnig po natin ang nag-iisang advice ng nag-iisang sandalan ng bayan, KZ Sandalan. Dito lang po yan sa programang ginawa para sa inyo ay Confessions. Magbabalik ang programang I Confessions pagkalipas ng mga musika at paalala.
kita. Nakilala sana noon pa lang na ang puso ay malaya pang magmahal. Bukas na lang kita mamahalin, sabay sa paglaya ng ating mga puso. Bukas na lang kita hirap palang umibig sa di tamang panahon. Kung bakit ngayon ko lang natagpuan ang isang katulad mo. Sana noon pa kita nakilala, sana noon pa lang na ang puso ay malaya pang magmahal. Bukas na lang kita mamahalin, sabay sa paglaya ng ating mga puso. Bukas na lang kita. Bukas na lang. Bukas na lang kita. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pang-sampung kumainment, Mangmoy. Maging aktibo. Iwasan ang alak. Huwag manigarilyo. Wala akong ganyang bisyo. Very good, Elmer. Maraming bagay ang nagdudulot ng stress at ng sakit tulad ng cancer, heart disease, diabetes. Simple ang sekreto. Kumain ng tama. Pagpalakas ng katawan. Maging aktibo. Game ako dyan, Mangmoy. O sige, Elmer. Mamaya pagpunta natin sa kantin. Maghagdan tayo. Hanggang 10th floor? Sundin ang 10 Kumainments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Ay, 10:38 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend.
unexpectedly. I was doing fine in my little world. Baby, please don't get me wrong, 'cause I'm not complaining. But you see, you got my mind spinning. Why can't it be? Why can't it be the two of us? Why can't we be lovers? Only friends. You came along at the wrong place, at the wrong time. Was it me? Baby, I dream of you every minute. You're in my dreams. You're always in it. That's the only place I know where you can be mine. And I'm yours only till I wake up. Why can't it be? Why can't it be? Why can't it be the two of us? Why can't we be lovers? Only friends. You came along at the wrong place, at the wrong time. Or was it me? That's the only place I know where you can be mine. And I'm yours only till I wake up. Why can't it be? Why can't it be? Why can't it be the two of us? Why can't we be lovers? Only friends. You came along at the wrong place, at the wrong time. You came along at the wrong place, at the wrong time. Was it me? Why can't IFM ay aking best friend. After you go, I can catch up on my reading. After you go, I have a lot more time for sleeping. And when you're gone, looks like things are gonna be a lot easier. Life will be a breeze, you know. I really should be glad, but I'm bluer than blue, sadder than sad. You're the only light this empty room has ever had. Life without you is gonna be bluer than blue. After you go, I have a lot more room in my closet. After you go, I'll stay out all night long if I feel like it. And when you're gone, I can run through the house screaming, and no one will ever hear me.
sadder than sad. You're the only light this empty room has ever had. Life without you is gonna be bluer than I don't have to miss no TV shows. I can start my whole life over. Change the numbers on my telephone, but tonight's will sure be colder. And I'm bluer than blue, sadder than sad. You're the only light this empty room has ever had. Life without you is gonna be bluer than blue. Bluer than blue. Bluer than blue. That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Pisces, maging honest ka, best. Madami ka nga kasama. Pinag-uusapan ka naman nila kapag wala ka. Ganon! Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique Toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique Toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique Toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique Toothpaste na! It's your toothpaste at your price. On board is KZ Sandalan. 104.7 IFM Dagupan na Dugatan. Para sa ating best friend na si Hana, maganda na you are looking forward to be close sa biyenan mo. Katulad nga ng sinabi ng ating mga listeners, siguradong may dahilan kung bakit hindi kanya gusto o kung bakit siya nagkakaganon, 'di ba? O bakit ganun yung trato niya sa'yo. Maganda na pag-usapan nyo yan ng masinsinan kasi baka nami-misinterpret nyo yung isa't isa. Baka akala niya maarte ka, hindi naman pala kasi di kanya ganon kakilala. Kaya ikaw na mismo ang maglapit sa sarili mo sa kanya. Ikaw na nga ang may sabi, 'di ba, na matanda na siya. Kaya ikaw na ang gumawa ng first move. Kasi best friend Hana, life is short. Sayang naman kung yung mga araw na masaya sana kayo, nagbabanding sana kayo, instead na di kayo nagpapansinan, 'di ba? Di sana ang saya nyo. So, sayang naman yung mga araw na yun. Kaya, best friend Hana, bawiin mo yung mga araw na yun. Kausapin mo na siya ng masinsina, ng maayos. Sabihin mo, mother, mother, mama, ganon. O kaya, kung ayaw niya, kasi galit pa siya sa'yo, tita. Tita, bakit naman po kayo nagagalit sa akin? Tita, yung pagtrato niyo po sa akin, hindi ko po masyadong gusto. Kasi po, gano'n, sabihin mo yung feelings mo na nalulungkot ka. Kasi ganito ang tingin niya sa'yo na nababalitaan mo. Kasi minsan yung mga balita-balitang chismis na yan, malay mo, hindi naman pala totoo, 'di ba, best friend? Kaya mas maganda na straight from the horse mouth, 'di ba? Galing mismo sa tao na
Sabi po nila, narinig ko po na sabi nyo daw po, ang arte-arte ko, totoo po ba yun? O malay mo, di ba? Ay, hindi naman totoo yun. Saan mo narinig yan? Ganyan. O di ba, hindi naman pala iniisip mo lang. Kasi naniwala ka sa mga tao sa paligid mo. Mas maganda na i-clarify nyo. O kaya naman, tita narinig ko po na ganito pinagkakalat nyo. Ay, wag naman pinagkakalat. Ay, magandang words, basta pumili ka. At tita, narinig ko po na sinabi nyo raw po na ang iksi-iksi ko magdamit. Totoo po ba yun? O pag sinabi niya na, oo, totoo naman na, di ba? Ganyan. Basta huminahon ka lang and always show respect sa kung ano man ang magiging outcome, ano man yung magiging reaction niya. Yan. God bless you, best friend Hana. Pagpalain ka sa relasyon mo sa biyenan mo, sa asawa mo at sa mga anak mo. Ayon nga sa libro ng mga ngaral, diba? May tamang oras para sa lahat at tiyak tamang oras na best friend para maging close kayo ni mother-in-law mo. At sana makapagpakasal na kayo ni kuya kasi mas maganda ang relasyon na may basbas ng Diyos at basbas ng tao, diba? Lalo na at may anak na kayo para rin maging mabuting ehemplo kayo sa anak ninyo. At sa ating pagbabalik po, second caller na po para sa ating third night ng programang ginawa para makinig sa inyo ang iConfessions. Ito po, isave nyo na po ang numbers 0919-411-7714 or 0911-557-75-283. At para po sa inyong mga pabate, text lamang po ako 0949-614-0306. It's 0949-614-0306. At maya-maya nga lang po ay tatanggap na tayo, sasagot na tayo ng ating second caller. Kayo pa rin po ay nakatuto kasama ako, ang Sandalan ng Bayan, KZ Sandalan, dito sa programang iConfessions. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. You ask me if I love you, and I choke on my reply. I'd rather hurt you honestly than mislead you with a lie. And who am I to judge you on what you say or do? I'm only just beginning to see the real you. Sometimes when we touch, the honesty's too much, and I have to close my eyes and hide. I wanna hold you till I die, till we both break down and cry. I wanna hold you till the fear in me subsides. Strategy leaves me battling with my pride, but through the insecurity, some tenderness survives. I'm just another writer, still trapped within my truth. A hesitant prize fighter, still trapped within my too much, and I have to close my eyes and hide. Oh, I wanna hold you till I die, till we both break down and cry. I wanna hold
and I know how hard you try. I've watched while love commands you, and I've watched love pass you by. At times I think we're drifters, still searching for a friend, A brother or a sister, but then the passion flares again. Whoa. Sometimes when we touch, the honesty's too much, and I have to close my eyes and hide. I wanna hold you till I die, till we both break down and cry. I wanna hold you till the fear in me subsides, till we both break down and cry. I wanna hold you till the fear in me subsides. I heard that you settled down, that you found a girl and you're married now. I heard that your dreams came true. Guess she gave you things I didn't give to you. Old friend, why are you so shy? Ain't like you to hold back or hide from the light. I hate to turn up out of the blue uninvited, but I couldn't stay away. I couldn't fight it. I had hoped you'd see my face and that you'd be reminded that for me it isn't over. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best of you too. Don't forget me, I beg. I'll remember you say sometimes it lasts and loves, but sometimes it hurts instead. Sometimes it lasts and loves, but sometimes it hurts instead. You know how the time flies. Only yesterday was the time of our lives. We were born and raised in a summer haze, bound by the surprise of our glory days. I hate to turn up out of the blue uninvited, but I couldn't stay away. I couldn't fight it. I had hoped you'd see my face and that you'd be reminded that for me it isn't over. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I beg. I'll remember you say sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Nothing compares, no worries or cares, regrets and mistakes, their memories made. Who would have known how bittersweet this would taste? Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you. Don't forget
hurts instead. IFM ay aking best friend. Marami na ang naulanan. Marami na ang nadaanan. Marami na ang binagyo. Nang swerteng dala ng pinakamalakas na ulan ng pera at pinakamalupit na bagyo ng papremyo. Radyo Milyonaryo Nationwide 2017! At ngayong August 11, pabaha ng mas matitinim pang prizes para sa inyo! Kita-kits tayo sa SM Bigutan, Building B Atrium, 3 p.m. At makisaya kasama ang mga guest artists! Sama-sama nating alamin kung sino ang maswerteng mag-uwi ng brand new Chevrolet Trailblazer! Radyo Milyonaryo Nationwide 2017! Hatid ng Green Cross Soap, Tang, Milo Choco Malt Powdered Milk Drink, San Miguel Pale Pilsen, Gold Eagle Beer, Bear Brand Powdered Milk Drink, Petron, Bravo, Scratch It, IFM, at RMN. Ruha ka? Grandro na, agawan mo pa ako ng trabaho? Promo runs from May 22 to August 11, 2017 per DOH FDA CFRR permit number 0600 series of 2017. I-1101 IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tapos sa kwentuhan at tugtugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. Carry your smile in my heart for times when my life seems so low. It would make me believe what tomorrow could bring when today doesn't really know. Doesn't really know. I'm all out of love. I'm so lost without you. I know you were right, believing for so long. I'm all out of love. What am I without you? I can't be too late to say that I was so wrong. I want you to come back and carry me home, away from these long, lonely nights. I'm reaching for you. Are you feeling it too? Does the feeling seem oh so right? And what would you say if I called on you now and said that I can't hold on? There's no easy way. It gets harder each day. Please love me or I'll be gone. I'll be gone. I'm all out of love. I'm so lost without you. I know you were right, believing for so long. I'm all out of love. What am I
right. Believing for so long, I'm all out of love. What am I without you? I can't be too late. I know I was so wrong. I'm all out of love. I'm so lost without you. I know you were right. Believing for so long, I'm all out of love. What am I without you? I can't be too late. I know I was so wrong. I'm all out of love. I'm so lost without you. I know you were right. Believing for so long, I'm all out of love. What am I without you? I can't be too late to say that I was so wrong. Hello, it's me. I was wondering if after all these years you'd like to meet to go over everything. They say the time's supposed to heal ya, but I ain't done much healing. Hello, can you hear me? I'm in California dreaming about who we used to be when we were younger and free. I've forgotten how it felt before the world fell at our feet. There's such a difference between us and a million miles. Hello from the other side. I must have called 1,000 times to tell you I'm sorry for everything that I've done. But when I call, you never seem to be home. Hello from the outside. At least I can say that I've tried to tell you I'm sorry for breaking your heart, but it don't matter. It clearly doesn't tear you apart anymore. Hello, how are you? It's so typical of me to talk about myself. I'm sorry. I hope that you're well. Did you ever make it out of that town where nothing ever happened? It's no secret that the both of us are running out of time. So hello from the other side. I must have called 1,000 times to tell you I'm sorry for everything that I've done. But when I call, you never seem to be home.
FM ay aking best friend. Everybody's got something they had to leave behind. One regret from yesterday that just seems to grow with time. There's no use looking back or wondering how it could be now or might have been. All this I know, but still I can't find ways to let you go. I never had a dream come true till the day that I found you. Even though I pretend that I moved on, you'll always be my baby. I never found the words to say. You're the one I think about each day, and I know no matter where life takes me to, a part of me will always be with you. Somewhere in my memory, I've lost all sense of time, and tomorrow can never be, 'cause yesterday is all that fills my mind. There's no use looking back or wondering how it should be now or might have been. All this I know, but still I can't find ways to let you go. I never had a dream come true till the day that I found you. Even though I pretend that I moved on, you'll always be my baby. I never found the words to say. You're the one I think about each day, and I know no matter where life takes me to, a part of me will always be. You'll always be the dream that fills my head. Yes, you will, say you will, you know you will, oh baby. You'll always be the one I know I'll never forget. There's no use looking back or wondering, because love is a strange and funny thing. No matter how I try and try, I just can't say goodbye. No, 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 no. I never had a dream come true till the day that I found you. Even though I pretend that I moved on, you'll always be my baby. Never found the words to say. You're the one I think about each day, and I know no matter where life takes me to, a part of me will always be. A part of me will always be with you. IFM ay aking best friend. Akilad inuman, sa ilabay to pulutan, nayari ka. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 bulala. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Anong oras na?
ay 11:16. That time check was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. On board is KZ Sandalan. Maging masigasig ka man ngunit walang nalalaman, wala rin itong kabuluhan. Kapag ikaw ay pabigla-bigla, madali kang magkakasala. Yan ang paalala sa atin mula sa libro ng Kawikaan, Best Friend. May mga pabigla-bigla ka ba nga ginawa sa buhay mo? Maaari mo na yung i-confess dito sa iConfessions. Ang aming mga numero 0919-411-7714 or 0915-557-7528 at Taria. Para sa ating pangalawang caller, hello best friend. Hello. Hi, ano yung ngaran nyo best friend? Hello. Hello Ren. Best friend. Hello. Oh, best friend. Hello. Yon, hindi tayo naririnig ng ating best friend. Malay mo, best friend, ikaw na ang ating pangalawang caller ngayong pangatlong gabi ng iConfessions. Kaya tawagan na. At habang iniintay ka namin, sige, binabati ko po yung mga pinsan kong dalawa. Ang dami nun na si Marites Peronce at Fatima Reloza at sa mga kabarkada ko, mga Patchok at kay John Arena, mahal ko. At sa mga estudyante ng Dulag National High School na kahit walang ilaw, nagre-review pa rin. Exam kasi bukas. Best friend si Angeline Belosa nga pala ng Binmalay. Yon, sa mga estudyante natin, kaya nyo yan. Review lang ng review. At syempre, samahan ng dasal para siguradong pasado. Ito naman, best friend. Hashtag IFM ang best friend mo, DJ Casey ng Sandalan. Biti. Bakit ganito? Casey Sandalan, hindi ng Sandalan. Ito ang ating caller. Hello? Hello? Best friend, lakasan mo naman yung boses mo. Hello? Hello, best friend? Antay nga rin yung best friend. Erwin to. Sherwin, medyo hinaan mo naman yung radyo mo kasi medyo nagfi-feedback tayo, Sherwin. Erwin, oh, sorry, mali, bingi-bingi. Lakasan mo kasi yung ano mo, boses mo. Number mo. Ha? Pwede mo kuha number mo? Ay, oo naman, pwede. Ngayon na ba? Text mo ako, 0949-614-0306. Wala nang ulitan. Nako, best friend. Best friend, may problema ka ba? O gusto mo lang talaga kunin yung number ko? Yeah, gusto ko lang kunin yung number mo. Ha? Gusto ko lang kunin. Ay, nako, best friend. O, sige, nakuha mo na, best friend. At tayo ay magbibigay daan, best friend, sa ating mas nangangailangan na mga kaibigan na mga magko-confess. Maraming salamat sa pagtawag, best friend Erwin. Okay, sige. Sa mga kumukuha ng number ko naman, huwag niyong kunin. Isa lang ang number ko, isa lang ang numero ko. Sige, ito pa, sabi niya, hashtag IFM ang best friend mo, DJ Casey ng Sandalan. Pero ano to Casey Sandalan lang dapat. Batiin nyo ako dito sa bahay na laging nakikinig sa inyo tuwing gabi, Rosalina ng Bugalyon. Salamat po. Uy, mas nagpapasalamat ako sa iyo kasi nakikinig ka gabi-gabi. Good evening po, pakibati kay Arlena GF galing kay Giovanni at taga-Pantal. Sige, good evening sa inyo. Pero malapit na mag-umaga. At ito naman, hashtag IFM ang best friend ko. Hi, best Casey Sandalan. Tune in na po, palambing na lang po sa mga tatak IFM at kay Eds Peralta. Yun lang, best. Maraming salamat. Boots po ito. Hi po, Sir Boots. Ito, hello? Hello, ate. Hi, best friend. Ano yung ngaran nyo? Hello? Hello, best friend? Hello po. Naririnig mo ako? Yes po. Bakit? Umiiyak ka. Wala pa. Ano yung ngaran niyo, best friend? Ate, ha? Ate, pwede bang palambing? Sige, anong lambing gusto mo?
pwede bang palamig si Ate Mon? Oh. At saka pwede bang parikos ng kanta? Oh, sige. Anong kanta? Ala, grabe ka naman Ate ay. Oh, akala ko malungkot ka kasi. Anong kanta? Ano po yung... Sige, mga bukas naisip mo na yan. Anong kanta, best friend? Yung yung... Ano? Best friend, oh. Ate, yung yung ikaw sana? Ikaw sana, yun ba yun? Sige. Opo, best friend, antoy nga rin nyo. Kanina ko pa tinatanong kayo. Ay, ate, ako pala si... Jen Paragas po. Okay, may problema ka ba, Jen? Kaya ka tumawag o nag-request ka lang? Opo, nag-request lang po. Sige, maraming salamat, best friend na Jen, ha? Best friend! Sino ang best friend mo? Ang best friend ko. Thank you po, ate. Maraming salamat. Hindi niya ako sinagot. IFM, dugatan. Sige. Sa mga tatawag po, nag-iintay pa rin po tayo ng caller para po tulungan ng ating mga listeners ngayon dito sa programang Icon Fashion 0919-411-7714 or 0915-557-528 At ito po sa atin. Hello, Bes. We're so grateful na napakinggan ka namin tuwing gabi. Wow, ako rin man po ay masaya. Hello, Bes. Hello. Hi, Bes. Anong may paglilingkod namin sa inyo? Sa'yo. Bes? Bes. Yon. Sa mga tatawag po, siguraduhin lang po na bukas ang inyong radyo kasi minsan hindi tayo magkarinigan. Pero, wag masyadong malakas para walang feedback. Hello, best friend? Hello, best friend? Yan, katulad nyon. Sayang naman, hindi natin marinig. At ito sa ating text line. Hello, palambing po ng kantang Pretty Boy ng M2M. Maraming salamat, KZ Sandalan. Salamat din po. Hello, best friend. Hi, best friend. Pakihinaan naman yung radyo mo. May feedback pa ba? Ha? Oh, best friend, anong may paglilingkod ng Icon Fashion sa'yo? Yung problema niyo po ako. Sige, anong problema yan, best friend? Yung boyfriend ko. Boyfriend mo? Opo. Oh. Nasa bahay ko nila. Nagsasabaw dito. Best friend, medyo lapit ka. Hindi ka namin maintindihan. Po? Yung boyfriend mo? Yung boyfriend ko po na alam ko po na laging busy sa trabaho po. Sana naman po mag-text po or tumawag po or magpaalam naman po. Kasi mag-1 year, ay isang buwan na po na hindi nag-text siya eh. Isang buwan? Opo. At saka ano po, pag nalala lang niya po ako pag mansari namin po. Oh. Tapos pag may... Nagde-date kayo pag mansari nyo? Hindi po kasi nagtatrabaho po ako kasi. At least tinetext ka niya pag mansari nyo? Opo. Doon ka lang niya natetext pag mansari nyo. Best friend? Pati ikaw nawawala na. Hala ka. Best friend? Okay. Sige. Gano'n na kayo katagal, best friend? Mag-6 months. Ano? Ilan? Mag-6 months. 6 months. Sige. Sa boyfriend mo, 6 months na. Kung nakikinig siya ngayon, anong mensahe mo sa kanya? Sana kung kita sa trabaho mo, sana naman mag-text ka or makipag-text or mag-text ka sa pinsan mo or sa family mo.
Kasi gusto ko na sanang bumitaw sa iyo kasi iniisip ko yung relasyon natin. Sana naman mag-take ko ka. Yun lang, best friend. Saan ba siya nagtatrabaho, best friend? Sa Maluwed. Sa pamilya niya, nakikikontakt naman siya. Sa'yo lang talaga hindi. Oh, sige. Maraming salamat. May babatiin ka ba, best friend? Batiin mo na. Yan, lalangin ko yung Hello, best friend. Nasaan ka na? Halak ka. Hello, best friend. Binabati ko si Kuya na nagko-computer pa. Tapos si Mama na kumakain. Yun lang po. Maraming salamat, best friend Jenny. Sino ang best friend mo? Jenny pangalan ko po. Ay, sorry naman. Anto'y ngaran niyo, best friend? Juliet po. Juliet? Okay. Juliet, ayun, mali na ako. Sorry naman. Juliet, sino ang best friend mo? ISM. Dugatan. Maraming salamat, best friend Juliet. At patuloy kang tumutok para sa mga advices sa'yo. Mamaya-maya lamang po ay tatanggap na tayo ng mga advice nyo live on air. Dito lang po yan sa programang iConfessions. At isave nyo na po ang ating mga numero 0919-411-7714 or 0915577523 o mag-text sa aming text line kung ano nga po ba ang dapat gawin ni best friend Juliet sa hindi nagpaparamdam niyang boyfriend. 0949-614-0306. Confessions, pagkalipas ng mga musika at paalala. Ito na naman, wala nang magawa dahil sa nararamdaman. Pilit-pilitin man, itago ang laman ng puso, hindi ko magawa. Sana naman nakita mo na ikaw lang naman ang hanap-hanap ko. Dito ka na lang sa piling ko, huwag na huwag ka nang aalis. Dito ka na lang sa yakap ko, huwag na huwag ka nang bibitiw. Dito ka na lang. Dito ka lang. Nabubuluhan kung saan nakanap, pero di makahanap ng katulad mo. Kung sa'kin ka lang, hindi ka sasaktan. Pangako, hindi ka iiwan. Sana naman makita mo na ikaw lang naman ang hanap-hanap ko. Dito ka na lang sa piling ko, huwag na huwag ka nang aalis. Dito ka na lang sa yakap ko, huwag na huwag ka nang bibitiw. Dito ka na Dito ka na lang sa piling ko, huwag na huwag ka nang aalis. Dito ka na lang sa yakap ko, huwag
aking best friend. It's not the flowers wrapped in fancy paper. It's not the ring I wear around my finger. There's nothing in all the world I need, but I have you here beside me, here beside me. So you could give me wings to fly, catch me if I fall, or pull the stars down from the sky, so I could wish on them all, but I couldn't ask for more, 'cause your love is the greatest gift of all. In your arms I found a strength inside me, and in your eyes there's a light to guide me. I would be lost without you, and all that my heart could ever want has come true. So you could give me wings to fly, and catch me if I fall, or pull the stars down from the sky, so I could wish on them all, but I couldn't ask for more, 'cause your love is the greatest gift of all. You could offer me the sun, the moon, and I would still believe. You gave me everything when you gave your heart to me. I couldn't ask for more, 'cause your love is the greatest gift of all. You could give me wings to fly, catch me if I fall, pull the stars down from the sky, so I could wish on them all, but I couldn't ask for more, 'cause your love is the greatest gift of all. Your love is the greatest gift of all. The greatest gift of IFM. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Be in the know of the latest happenings, trending topics, and entertainment. Lahat ng yan nasa isang website lang. Log on lang sa www.rmn.ph. In one click, updated ka na. Like us also at facebook.com/RMNofficial. Sabay-sabay tayong maging trending.
ay 11:36. Today's best variety, hit after hit, IFM. Da-da-da-da, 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 da-da-da-da. May sasabihin ako sa'yo, pero mahihiya akong malaman mong laman ng puso ko. Na-na-na-na-na, gulong-gulo ang isip ko. Ako ngayon litong-lito kung paano ko sasabihin ito sa iyo. Gusto kita, alam mo ba? Gusto kita, okay lang ba? Ngunit tayo ay bata pa, kaya friends lang muna. Gusto kita, alam mo ba? Gusto kita, okay lang ba? Maging girlfriend ka. Pag pwede na. Naman sinasadya, gawa ito ng tadhana. Nabihag mo ako sa iyong ganda. Maghihintay ako sa iyo, pangakong di magbabago, dahil ikaw lamang ang gusto ko. Gusto kita, alam mo ba? Gusto kita, okay lang ba? Ngunit tayo ay bata pa, kaya friends lang muna. Gusto kita, alam mo ba? Gusto kita, okay lang ba? Maging girlfriend ka. Pag pwede na. Mo ba? Gusto kita, okay lang ba? Ngunit tayo ay bata pa, kaya friends lang muna. Gusto kita, alam mo ba? Gusto kita, okay lang ba? Maging girlfriend ka. Oh-oh. Pag pwede na. Ay aking best friend. I'll be your dream, I'll be your wish, I'll be your fantasy. I'll be your hope, I'll be your love, be everything that you need. I'll love you more with every breath, truly, madly, deeply do. I will be strong, I will be faithful, 'cause I'm counting on a new beginning, a reason for living, a deeper meaning, yeah. But I wanna stand with you on a mountain. I wanna bathe with you in the sea. I
you in the sea. Well, I want to live like this forever, until the sky falls down on me. That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aris, ganyan talaga sila. Maaalala ka lang kapag wala ka ng pakialam. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na ito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. On board is KZ Sandalan. KZ Sandalan po. Sa mga nagtatanong, wala na daw bang mas lulungkot pa sa aking background song? Wala na po sa aking background music. Yan na po yun. Malay nyo kayo, mas malungkot kayo dyan. Kaya i-confessions mo na yan, best friend. KZ Sandalan, i-search nyo po sa FB at i-like at ibahagi sa ating mga malalayong mahal sa buhay na tayo ay live via YouTube. Just search IFM Dagupan Official. Ang dami kong pinagawa, grabe. Pasensya na kayo. At sabi ng ating best friend na si Agustin Chi, may problema daw sa Huon Binmalay, nag-switch off na ang electricity. Ay, so sad. Bakit naman kung kailan talaga tayong magsasandalan at saka nagsuswitch off ang electricity? Sayang naman yan. Pero pwede naman tayo nga marinig via YouTube, via internet. Ngayon nga pong gabi ay napakinggan natin ang ating caller na si best friend Juliet na namumroblema sa kanyang 6 months na relasyon sa kanyang boyfriend dahil hindi na ito nagpaparamdam pa sa kanya. Pero ano naman daw, every month, ganon, pag monthsary nila, binabati naman daw siya. Yun lang. Tapos wala na. Next month na ulit. Kaya ano nga ba nga dapat niyang gawin? Kasi medyo siya, nababagabag. Ang aming pong mga numero, 0919-411-7714 or 0915-55775-283. It's 0919-411-7714 or 0915-55775-283. At po ang ating text line. Ano ba naman yun? Ang ating
text line 0949-614-0306 kung wala po kayong pantawag pero may pantext kayo at may load kayo. Yan ang pinaka the best. Ito ang ating caller. Hello, best friend. Hello? Hello, best friend. Hello, ma'am. Hi, ano yung ngaran niyo, best friend? Leo Josh. Ha? Leo Josh. Ano? Leo Josh. Ano, best friend? Leo Josh. Leo Josh? Yes. Leo Josh. Kasi ang dami mong pangalan, dapat isa lang. Mamili ka, Leo o Josh? Josh. Oh, sige, Josh. Josh, ano nga masasabi mo sa ating best friend na si Juliet? Si Juliet po, ma'am, kung ano man ng kanyang mga relasyon, patuloy po niyang panindigan. Kaya kung para sa akin sa kanya, patuloy niya siyang panindigan yung kanyang relasyon sa kanyang pagmamahal. Kung meron pa naman mga bagay na hindi niya pagkakunawaan, kailangan harapin niya yun para doon maging mahusay at matibay ang kanilang pagsasama sa kanyang relasyon. So yun na ang masasabi ko, na magtulungan sila at magbati bawat isa sa kanila. Para yun ay maging matibay ang kanilang pagsasama sa kanilang relasyon, bagaman mayroon pa silang anak yatak. Wala, boyfriend niya lang, best friend. Boyfriend niya lang, kaya gano'n. At saka take to one lang, hindi siya ng isa. Oo. Extra. Kahit hindi siya pinapansin, ganon, best friend. Ako nga rin, ma'am, mayroon din akong sarang i-share kaso sinagot ko lang ito, ma'am. Kaya pa kaya ako tumatawag. Talaga? Bakit ganon? Hindi ba kita nasagot? Hindi pa nga, ma'am. Narinig ko yung boses. Kagabi pa, nung nakarang araw pa. Ay, grabe naman. Best friend naman, sayang. Nung nakaraang gabi pa pala. Hindi mo naman sinasabi. O sige, bukas ng gabi, available ka pa ba? Sige po, ma'am. Opo. O sige, isa-save ko yung... Ha? Yes, ma'am. O, isa-save ko yung number mo, tapos call mo ako, ha? Pag ako, di mo kinol. Josh, Leo, Josh, ha? Sige. Kita, ma'am. Call kita. Oo, sige, best friend, Josh, may babatiin ka ba? Opo, ma'am. Oh, sige, go bati. Babatiin ko lang po yung kaibigan ko po sa Olonga po. Ganon din po sa mga katrabaho ko doon sa SBM. Na sana po ay maging masaya sila, mga hagbang, baka man umuulan doon. Tuloy-tuloy pa rin ang saya. Yan lang po. Oh, maraming salamat, Josh. Sino ang best friend mo? Kayo po, ma'am, Casey Sandalan, IFM po. Maraming salamat, Dugatan. Maraming salamat sa best friend natin. Yun nga, sinabi niya, just hold on lamang daw sa relasyon. Kaya para sa kanya, go, Ate Julieta lamang. At, syempre mga best friend, sa ating pong pagbabalik ay sasagot pa rin po tayo ng mga advices ng ating mga best friend para sa problema ni best friend Juliet sa kanyang boyfriend na nanlalamig na sa kanya, na hindi na siya kinokontak, walang kahit ano, 'di ba? Napakahirap mga best friend. Pero ano nga ba ang mga dapat niyang gawin? Mahirap man ay magiging madali yan dahil kasama niya tayo, ang mga best friend niya dito sa programang ginawa para sa inyo, ang iConfessions. At bago ko po makalimutan, ito na, i-save nyo na ang aming call line, ang aming mga numero para mamaya hindi na po kayo mahirapan. Paunahan po kasi ito. So maya-maya pagbalik natin, diretso nakasave na, hindi na kayo magda-dial-dial. 0919-411-7714. It's 0919-411-7714 or 0915-775-283. It's 0915-775-283. At sa atin naman pong text line 0949-614-0306 sa inyong mga pabate at suggestion sa kanya via text 0949-614-0306 ang atin pong FB page KZ Sandalan. At sa ating pong pagbabalik ay ang second half ng mga advices. Dito lang po yan sa 104.7 IFM Dagupan, ang best friend mo, Dugatan.
Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig ko'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang? Ako na lang, tayo na lang. Ikaw lang talaga ang minahal mula noon. Di pa rin nagbabago sa'yo hanggang ngayon. Anumang panahon ako'y maghihintay, hindi babalik sa iba. Ano man ang gawin, di kayang pigilin aking nadarama. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig ko'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang? Ikaw ang tangi kong pangarap makasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. Ikaw pa rin talaga ang iniisip kong ngayon, kahit na alam kong ibang kapiling mo ngayon. Alam kong sa iyo'y may pagkukulang siya. Pwede bang makialam? Hindi ko kayang babayaang makita kang ganyan. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig ko'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang? Ikaw ang tangi kong pangarap makasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. Nandito lang ako, naghihintay na makapiling ka. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig ko'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang? Ikaw ang tangi kong pangarap makasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. Pwede na ba sana tayo na lang? Ikaw ang tangi kong pangarap makasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang.
were the best. I guess I always will. I always felt that we were blessed, and I feel that way still. Sometimes we took the hard road, but we always saw it through. If I had only one friend left, I'd want it to be you. Sometimes the world was on our side, sometimes it wasn't fair. Sometimes it gave a helping hand, sometimes we didn't care. 'Cause when we were together, it made the dream come true. If I had only one friend left, I'd want it to be you. Someone who understands me, knows me inside out, and helps keep me together, and believes without a doubt that I could move a mountain, someone to tell it to. If I had only one friend left, I'd want it to be you. Come true. If I had only one friend left, I'd want it to be you. Someone who understands me and knows me inside out, and helps keep me together, and believes without a doubt that I could move a mountain, someone to tell it to. If I had only one friend left, I'd want it to be you. Time I laid my eyes on someone like you, I can't forget the hour, that moment with you. Then I have realized love's growing deep inside. I feel the beating of my heart. 'Cause every day, every night, I keep looking up the skies, and I pray that someday you will wake up in my arms and love will never end. We belong together, always and forever. Call my name and I'll be there. Just thinking of you, how you make me wanna smile with the things that you do. When will I hear you say love's coming on your way, and then you start to feel the same? 'Cause every day, every night, I keep looking up the skies, and I pray that someday you will wake up in my arms.
ay 12:07 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tabi sa kwentuhan at tugtugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. On board is KZ Sandalan. Ibang-iba ang nadarama ng puso ko sa'yo. Di ko na kayaang umiwas pa sa piling mo. Alam ko mayroon nang nagmamahal sa'yo. Bakit ngayon ka pa natagpuan sa buhay kong ito? Kasalanan ko ba kung iniibig kita? Di ko naman sinasadya ang mahalin kita. Kasalanan ko ba kung ang nadarama ay pag-ibig na tapat? Mapipigil ko ba kung mahal kitang talaga? Titiis at nangangamba sa tuwing kasama mo siya. Hanggang kailan ko pa madadala ang pag-aaramdam? Kasalanan ko ba kung iniibig kita? Di ko naman sinasadya ang mahalin kita. Kasalanan ko ba kung ang nadarama ay pag-ibig na tapat? Mapipigil ko ba kung mahal kitang talaga? Umaasa ba magising akong kapiling ka at di na mawawalay pa? Kasalanan ko ba kung iniibig kita? Di ko naman sinasadya ang mahalin kita. Kasalanan ko ba kung ang nadarama ay pag-ibig na tapat? Mapipigil ko ba kung mahal kitang talaga? Kasalanan ba? IFM ay aking best friend. Dream
myself, I fall in love with you. Sandalan. I can't help myself fun. Maabig kabasan, best friends. Umaga na nga po and it's Thursday. Yehey! August 10, 2017 na. Ang atin nga pong tinutulungan ay si best friend Juliet. Si best friend Juliet, kung saan ang boyfriend niya ay very cold na. Buti pa yung boyfriend niya malamig. Yung yellow nyo kaya yellow pa rin ito na. Ay naka, yun nga 6 months niya ng boyfriend pero parang hindi. Pero hindi siya tinitext, hindi siya tinatawagan. Tuwing monthsary lang. Pero buti pa sila may monthsary. Ay tayo naman ay may daysary, pang-apat na natin. 4th daysary na natin mga ka-I Confessions. Yahoo! Ayun nga mga best friend. Ito, sa ating text line. Good evening po, DJ KZ Sandalan. Si Sheye Angero po ito ng San Fabian. Advice ko lang po sa I Confessioner na hiwalayan mo na yung BF mo kasi pinapaasa ka lang niya. Kung talagang mahal ka niya, gagawa siya ng paraan para makita at makasama ka kahit na gaano ka pa ka-busy. Kung gusto, maraming paraan. Hindi yung kung kailan ka niya maaalala, saka lang siya magpaparamdam. Sa mga lalaking paasa, wala kayong kwenta, caps lock yun, sabi niya. Palambing po ako ng kanta na Sa Aking Puso ni Ariel Rivera. Ay sayang, hindi ko yan alam. Ito sabi niya, hi Ate Casey, pabati naman si Marian. Happy birthday from Ate Nina. Happy birthday Marian. At mga best friend, ang ating, sorry na nakalimutan ko i-announce ang ating mga numero. Ito nga po, 0919-411-7714 or 0915-577-5283. It's 0919-411-7714 or 0915-577-5283. Mga best friend, maaari rin kayong mag-text sa ating text line 0949-614-0303
0949-614-0306. Alam nyo, ang hirap kaya nun pag yung boyfriend mo, pero tumagal sila, 6 months sila. Tapos, ganon yung nangyari na 6 months, tas puro ganon-ganon lang, text lang pag monthsary. Paano pag, diba, ang hirap nun. Pero malay mo, tawagan siya ng kanyang boyfriend pag anniversary. Anniversary nila, tatawagan siya. Ito may nag-text, ikaw na lang po ni Yeng DJ. Ikaw na lang. Ikaw, ang pag... Hanggang dun lang. Kasi gabi na, diba? Si Seye, hindi, alam mo kasi yung pangalan niya, S-C-Y-E. Angero po ito. Paano ba yun basahin? S-C-Y-E. Diba? At mga best friend, ang ating nga pong tinutulungan ay si best friend Juliet na nanlalamig yung kanyang boyfriend. Mahirap kasi mga best friend na tuloy yung relasyon na pag nanlalamig yung boyfriend mo or kaya yung girlfriend mo o kaya yung isa sa inyo. Tapos pero umabot sila ng 6 months. Siguro kasi super love na love talaga niya. So, ito ang ating caller. Sige na nga, sagot na nga tayo. Sige, ito na. Hi, best friend. Hello. Antay nga rin niyo, best friend. Si Sai to, si Sai Anjiro. Ha? Yun ang text. Ano, Sai? Sai Anjiro. San Fabian. Sige. Angelo ng San Fabian. Anong masasabi mo sa ating best friend na si Juliet? Yun nga yung text ko sa inyo. Hindi kanina. Pinapaasa lang naman siya Kailan lang niya malala yung girlfriend niya, saka lang nagpaparamdam. Ikaw ba, best friend, may girlfriend ka? Wala. Wala? Bakit wala? Single pa. Paano pag ganon, best friend? Kunwari yung girlfriend mo. Yung girlfriend mo hindi ka pinapaasa ka, gano'n, hindi ka pinapansin, pero tinetext ka tuwing monthsary. At least alam niya na monthsary nyo. Hindi niya kinakalimutan yun. Masakit pa rin, syempre. Na hindi wala siyang paraan na isang linggo, gano'n, di ba? Kaya 2 weeks. Ano, ang tawag dito? Malay mo, grabe ka, best friend, judgmental ka. Malay mo walang load. Naglo-load lang. Naglo-load lang tuwing monthsary. Bawal ba yon? Bawal yun. Dapat naman paramdam siya kahit isang text lang. Araw, diba? Alam mo, best friend Angelo, sa bagay pwede naman siya makitext, di ba? Makitawag. Walang tao sa paligid niya. Ay, malay mo naman, best friend, sa siya nagtatrabaho sa mga hayupan. Ganon, kaya walang ibang tao siya lang. Sige, best. Kausap niya siguro yung mga hayop nila. Baka busy siya masyado. Grabe ka busy. Diba? Alagaan niya yung mga manok. Papaliguan niya isa-isa. Araw-araw. 500 na manok. Kaya busy siya. Sige, best friend Angelo. Huwag mo naman siyang i-judge. Kawawa naman yung boyfriend ni Juliet. Mahal na mahal niya yun. Angelo. Sorry na. Best friend ng best friend, ano pa? Yung request ko na lang yung Yeng kay ikaw. May papabati ka ba? Wala na, puro tulog na sila. Oo nga, buti ikaw gising pa. Nililigawan ko naman, tulog na Tulog na rin, hayaan mo, sasagutin ka rin niya na paggising niya. Sige, maraming salamat, best friend Angelo, sa iyong pagtawag sa amin. Ito naman po sa ating text line. Ay, break na yan, best. Nagmumukha ka lang tanga sa kahintay sa kanya kasi kahit naman first priority niya, family niya, dapat, may tumatawag sa ating text line. Family niya dapat maglaan siya ng time sa'yo. Tas, ang lapit nyo kasi di naman sa Maynila nagtatrabaho Oo nga, di naman sa Maynila. Nandyan lang. Ilang jeep lang yun,
pwede kayong magkita pag day off niya, 'di ba? Oo nga naman. Bakit ganoon? Pwede naman daw sila magkita pag day off nila. Pero mga best friend, 'di ba? Totoo naman 'yun, pag gusto may paraan. At saka wala naman siya sa ibang bansa, wala naman siya sa Singapore, 'di ba? At oo nga pala, bago ko makalimutan mga best friend, may nagpapabati dito sa ating Facebook fan page. Kaya i-like nyo na rin po ang KZ Sandalan. It's K, tapos Z, tapos space, tapos Sandalan. Ito po si Rodel Tolentino from Kuwait. Sabi niya nakikinig daw siya. Maraming salamat po sa inyong pakikinig sa amin. Ito naman po, ate, pwede ko bang kunin yung number nyo? Oo naman, pwede. Kanina ko pa kaya ina-announce. Bakit hindi mo alam kung saan po kayo pwedeng tawagan? Salamat po. Okay. Pwede nyo kaming tawagan. Ito na, best friend. 0919-411-7714 or 0915577528 Ayun. Doon mo kami pwedeng tawagan. 09 smart ka, diba? So, 0919-411-7714. Ayan nga po. At sa ating pagbabalik muli ay medyo nasolusyon na naman na, pero sana naiisip ni Ate Juliet, no, yung mga payo natin sa kanya. Kasi gusto lang naman natin for her betterment. Wow, may pa-betterment. Sige, ito. Hello? Hello, best friend. Hello, best friend. Best friend! Hello po. Hi! Yan tayo ngaran nyo, best friend. Ay, ang lakas ng radyo mo, best friend. Inaan mo. Best friend. Yes. Best friend. Ang tayo ngaran nyo, best friend. Ha? Hello. Hello. Hindi. Naririnig mo kami, best friend? Hello, best friend. Best friend. Best friend. Puro tayo hello. Why? Hello. Sige, mamaya tumawag ka ulit, best friend, pag ubos na yung hello. Puro hello, best friend. Ito sabi niya. Hello, best friend. Hello. Best friend. Ito sabi niya, di ko nakuha number niyo, miss, maganda. Bakit? Ang bilis naman. Sorry na, ito na. 0919-411-7714 o 0919-411-7714 o ayan na ha. O eto naman sa ating text line. Ang boyfriend na nanlalamig, masarap buhusan ng kumukulong tubig para uminom. Grabe. Sabi yan ng ating texter. Binasa ko lang. Di ako nagsabi na. Eto. Good evening po, ate. Sige. Ayan. Eto. Salamat po. Ay, nakuha niya sa wakas. At mga best friend ng atin nga rin po tinutulungan ay ang ating best friend na si Juliet sa nanlalamig niyang boyfriend. At maya-maya, pagbalik po natin mga best friend, ay a-advisean na po natin siya. Kay best friend Juliet, tumuto ka lamang dito sa Icon of Fashions, ang programang ginawa para sa iyo kasama ang number 1 na masasandalan mo gabi-gabi, KZ Sandalan, hanggang alauna po tayo ng madaling araw. Good morning po! Magbabalik ang programang Icon Fashions pagkalipas ng mga musika at paalala. Knocks me off my feet. I finally found the one that makes me feel complete. It started over coffee. We started out as friends. It's funny how from simple things the best things begin. This time it's
than it's ever been, 'cause we can talk it through. My favorite line was, can I call you sometime? It's all you had to say to take my breath away. This is it. Oh, I finally found someone to share my life. I finally found the one to be with every night. 'Cause whatever I do, it's just got to be you. My life has just begun. I finally found someone. Someone. I finally found someone. Did I keep you waiting? I apologize. Maybe that's fine. I will wait forever just to know you were mine. You know I love your hair. Sure it looks right. I love what you wear. Isn't it too tight? But you're exceptional. I can't wait for the rest of my life. This is it. Oh, I finally found someone to share my life. I finally found the one to be with every night. 'Cause whatever I do, it's just got to be you. Oh, my life has just begun. I finally found someone. And whatever I do, it's just got to be you. Ooh, my life has just begun. I finally found If you search for tenderness, it isn't hard to find. You can have the love you need to live. But if you look for truthfulness, you might just as well be blind. It always seems to be so hard to give. Honesty is such a lonely word. Everyone is so untrue. Honesty is hardly ever heard, and mostly what I need from you. I can always find someone to say they sympathize if I wear my heart out on my sleeve. But I don't want some pretty face to tell me pretty lies. All I want is someone to believe. Honesty is such a lonely word. Everyone is so untrue. Honesty is hardly ever heard, and mostly what I need from you. I can find a lover, I can find a friend, I can have security until the bitter end. Anyone can
can comfort me with promises again. I know. When I'm deep inside of me, don't be too concerned. I won't ask for nothing while I'm gone. But when I want sincerity, tell me where else can I turn? 'Cause you're the one that I depend upon. Honesty is such a lonely word. Everyone is so untrue. Honesty is on the other hand, and mostly what I need from you. Am I aking best friend? No one ever saw me like you do. All the things that I could add up to, I never knew just what a smile was worth. But your eyes say everything without a single word. 'Cause there's something in the way you look at me. It's as if my heart knows you're the missing piece. You make me believe that there's nothing in this world I can't be. I never know what you see, but there's something in the way you look at me. If I could freeze a moment in my mind, be the second that you touch your lips to mine. I'd like to stop the clock, make time stand still. 'Cause baby, this is just the way I always wanna feel. 'Cause there's something in the way you look at me. It's as if my heart knows you're the missing piece. You make me believe that there's nothing in this world I can't be. I never know what you see, but there's something in the way you look at me. I don't know how or why I feel different in your eyes. All I know is it happens every time. 'Cause there's something in the way you look at me. It's as if my heart knows you're the missing piece. You make me believe that there's nothing in this world I can't be. I never know what you see, but there's something in the way you look at me. The way you look at me. IFM. My heart is filled with so much love, and I need
I can call my own, to fall in love. That's what everyone's dreaming of. I hold this feeling oh so strong. Life is too short to live alone without someone to call my own. I will care for you, you will care for me. Our love will live forever. Shower me with your love. Shower me with the love that I long for. Shower me with your love. Shower me with the love I've been waiting for. I close my eyes and pray all my wishes come true. Every night I go to sleep until you're mine. I'll wait for you endlessly. Can't you see fairy tales? They do sometimes come true if you believe it could happen to you. Like the stars that shine way up in the sky,
Mangkulang man sa atin itong sandali. Alam ko na tayo'y magkikita muli hanggat may umaga pa. Nahaharapin ikaw lang ang puso'y lumaban man, walang magagawa. Saan ka, kailan ka muling mahahagan? Magulang man sa atin itong sandali. Alam ko na tayo'y magkikita muli hanggat may umaga pa. Nahaharapin ikaw lang ang mamahalin. Ikaw lang ang IFM ay aking best friend.
vanished for all time. I let you go, let you fly. Why do I keep on asking why? I let you go, now that I found a way to keep somehow. More than a broken love, I close my eyes and dream of you, and then I realize there's more to life than only bitterness and lies. I close my give away my soul to hold you once again, and never let this promise end. I'll let you go, let you fly. Now that I know, I'm asking why. I'll let you go, now that I've found a way to keep somehow. More than a broken On board is KZ Sandalan. Sa ating caller na si best friend Juliet, mas maganda na pag-usapan nyo yan ang boyfriend mo ng personal. Mahirap kasi na nanguhula ka. Hindi ka naman si Madam Inday, diba? Pero seryoso best friend, dapat alam mo kung ano ang lugar mo sa buhay ng boyfriend mo. 'Di ba? Dapat makahalata ka rin kasi walang nagmamahal na nanlalamig. Ang pagmamahal laging mainit, malinamnam, masamit. Kaya naman best friend, hatulan mo na ang relasyon nyo. Walang babae o lalaki na deserve ganyanin ng taong mahal niya. Na hindi pansinin, hindi kausapin, hindi magparamdam. 'Di ba? Kaya Juliet, know your value. Mas maganda maging busy ka na lang, mag-improve sa sarili mo. 'Di ba? Magpaganda ka, mag-exercise ka, magbasa ka ng madaming libro, tumulong ka sa mga charity, mga foundation. Lahat tulungan mo kaysa mag-ubos ka ng oras sa lalaking malamig ang pakikitungo sa'yo. Wala kang mapapala. Alamin mo kung saan mo dapat binubuhos ang efforts mo, oras, sa panahon mo. Life is a short. Make yours count. Ika nga. Sa lahat ng dilat na dilat pa, na estudyante, pahinga ka na. Ugip ka la. Mamaya na ulit mag-review. Sa mga nagtatrabaho pero hindi makatulog, salamat sa pagpili na makasama ako. Kinikilig ako. Salamat po. Sa mga night duty, hayaan nyo, may night differential naman kayo. Kayo na talaga. O diba? At sa mga duty na nag-OJT sa mga ospital, kaya mo yan. Makakagraduate ka rin. Kaya go, go, go! Maraming salamat po sa pagsama ngayong pangatlong gabi ng Icon Fashion. Sa mamaya po muli, 11 to 12 noon, kasama ko po ang Tita Ronnie ng taon para sa Bullseye, ang ating daily top
10 songs. At magkarinigan po tayo muli mamayang 9 p.m. para sa ika-4 na gabi ng Icon Confessions. Ito po si KZ Sandalan, nagpapaalala. Laging umitiya para laging maganda. At Pogi, maraming salamat po.